hangin. Ang hangin dito sa taas. My God, ang sarap. Yes, it's a fun Friday. At tuwing Friday, pinakamasarap gawin, gumimik. Pero ngayon, no muna. Dahil may quarantine tayo. Ang masarap gawin, maging healthy and fit. Kaya nito, punta rin sa mga bukid para sa isang jogging and walk. Ito yung tinatawag na way papunta sa bukid o yung kulang lupa. Kaya pala marami akong breakfast kinain. Papasarap ako. Ano kaya ito dito? Itingat na. Oh my God. Hinahingal na ako. Oh. Oh. Ang ganda naman dito. Ito na yun. Isa na namang magandang lugar, magandang kapaligiran ang ating napuntahan. Dapat tayong lumaban sa virus. Sabi nga nila, virus ka lang.